matapos makumpirma na Jordan at Christy na si Shira nga ang nakasakay sa sumabog na bangka. Nagkaroon ng magkahalong emosyon ang dalawa. Sa isang banda, naroon na ang ginahawa na ang isang pinakamalaking banta sa kanilang buhay ay tila tuluyan ng nawala. Ngunit sa kabila ng lahat, tila may bahagi pa rin kay Jordan na nagdadalawang isip kung tama nga bang maging masaya sa pagkamatay ni Shira. Sinabi niya, Masamang matuwa na patay na si Shaira pero nagpapasalamat ako dahil sa wakas ay nagkaroon na ng hustisya ang pagkamatay ni Jeff. Alam niyang kahit na marami itong nagawang kasalanan, ang pagpapatuloy ng galit sa puso ay hindi na makakabuti para sa kanya at kay Christy. Sa kabilang banda, si Christy naman ay may ibang pananaw. Para sa kanya, hindi pa sapat ang nangyayari kay Shaira, sinabi niya. Kulang pa nga ang nangyayari kay Shaira. Dapat nga ay pinahirapan pa siya. Ramdam ni Christy ang bigat ng kanyang hinanakit. Sa dami ng kasalanang nagawa ni Shira, lalo na sa mga taong mahal niya, naramdaman niya ang hindi pa sapat ang mga pangyayari upang mabura ang lahat ng sakit na naidulot nito sa kanila. Dagdag naman ni Carmen, magpasalamat na lang tayo dahil sa wakas ay wala na si Shira at ito ang pinakaimportante sa lahat. Para kay Carmen, hindi mahalaga kung paano ito natapos. Ang malaga ay ligtas na silang lahat mula kay Shira. Tila nais niyang tapusin ang kabanatang ito sa kanilang buhay at magsimula muli nang wala ng banta at takot. Samantala, kinumpronta ni Leon si Hana dahil may hinala siya na si Hana ang may kagagawa ng pagkamatay ni Shira. Bagaman hindi man direktahang inamin ni Hana ang kanyang ginawa, Malinaw sa mga sagot at reaksyon nito na tama nga ang hinala ni Leon. Bahagyang nagalit si Leon kay Hana. Hindi dahil sa ustisya, kundi dahil sa prinsipyong hindi tama ang pumatay. Lalo na sa isang tao na sa kabila ng lahat ay kadugo pa rin niya. Sinabi ni Leon, kahit na maraming kasalanan si Shira sa atin, hindi natin mayaalis na kapatid ko pa rin siya. Subalit hindi nagpatinag si Hana. Matapang niyang sinagot si Leon. Bakit hindi ka nalang magpasalamat? Dahil nabigyan na ng hostesya ang nangyari kay Billy. Alam niyang tama ang ginawa niya at para sa kanya, walang lugar ang awa para kay Shira. Lalo na pagkatapos ng lahat ng ginawa nito sa kanilang pamilya. Sa huli, nag-walk out si Hana habang si Leon ay naiwan na nakatulala at hindi makapagsalita. Naguguluan si Leon ang gulo ng kanyang damdamin, ang pagmamahal sa kapatid na si Shira at sa ina ni Billy ang desisyong hindi niya kayang gawin. Sa kabilang banda, kung inaakala ng lahat na patay na si Shira, nagkakamali sila. Nakaligtas si Shira sa pagsabog at nagawang mabuhay sa kabila ng lahat ng mga pagsubok. May isang malaking tumulong sa kanya na siyang naging dahilan kung bakit siya nakaligtas. Siya rin ang magiging karelasyon ni Shira at magiging kakampi niya sa pagpaplano ng paghihiganti. Sa pagkasira ng buhay ni Shaira at sa lahat ng sakit na naranasan niya, lalo na ang pagkaputol ng kanyang kamay, puno ng galit at paghihiganti ang kanyang puso. Suportado siya ng kanyang bagong nobyo sa layunin niyang makapaghiganti kay Hannah, Christy at Jordan. Ang unang target ni Shaira ay si Hannah. Dahil alam niyang ito ang may kagagawa ng kanyang muntik na pagkamatay at ang pagkawala ng kanyang kamay. Gagawin niya ang lahat upang mapahirapan si Hana at magahanap siya ng tamang pagkakataon upang atakihin ito. Sa kabila ng lahat ng panganib na haharapin ni Hana, makakasurvive pa rin siya. Ngunit ang insidenteng iyon ay nag-iwan ng malalim na takot at trauma kay Hana. Kasabay nito, napagtanto ni Leon na mahal pa rin niya si Hana at hindi niya kayang mawala ito. Ang kanyang nararamdaman ay naging malinaw. Handang gawin ni Leon ang lahat upang protektahan si Hana mula sa anumang panganib, lalo na mula kay Shaira. Dahil dito ay nagpasya si Leon na pumanig sa kabutihan. Nakita niyang nawawala na sa kontrol ang kanyang kapatid at alam niyang wala ng ibang tamang gawin kundi kalabanin ito hindi na niya kayang suportahan pa ang mga maling gawain ni Shaira. Lalo na't alam niyang ang mga mahal niya sa buhay ang nanganganib. Kaya na ipag sa si Leon kinahana. Christy at Jordan upang sama-samang harapin ang banta ni Shaira. Sa kabila ng kanilang mga naging alitan at pagkakaiba, nagsama-sama sila para protektahan ang isa't isa mula sa patuloy na pananakot ni Shaira. Hindi naging madali para kay Leon ang desisyong kalabanin ang sariling kapatid. Marami siyang mga gabing hindi makatulog. Iniisip kung paano nagbago si Shira at paano humantong ang lahat sa ganito. Ngunit alam niyang wala na siyang magagawa upang ibalik pa ang dating Shira na minahal niya bilang kapatid. Ang tayong mga gawa niya ay protektahan ang mga taong mahalaga sa kanya, lalo na si Hana at Billy sa kabila ng lahat ng kanilang pinagdaanan ay narayan pa rin sila para sa kanya. Samantala, si Shaira naman ay patuloy na nag-iisip ng mga plano upang makapaghiganti. Hindi niya matatanggap ang nangyayari sa kanya at sa bawat sugat at sakit na kanya nararamdaman ay nagiging gasolina sa kanyang galit. Ang kanyang bagong nobyo ay naging katuwang niya sa pagpaplano ng kanilang paghihiganti. Ngunit sa kabila ng kanyang mga plano, tila wala na siyang kontrol sa kanyang sarili lalo lamang lumalala ang kanyang galit at unti-unti na siyang nauubos sa sarili niyang puot. Hindi rin nagtagal na ni Leon na buhay pa pala si Shira. Ikinabigla niya ito, ngunit hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. Agad niyang ipinalam kila Hana, Christy at Jordan ang nalaman niya. Nagpa siya sila maghanda at hindi magpapabaya sapagkat alam nilang hindi titigil si Shira hanggat hindi niya naisa sa katuparan ng kanyang paghihiganti. Sa pagkakataong ito, Malinaw kay Leon kung ano ang dapat niyang gawin. Kailangan niyang harapin ang kapatid kahit nagaano pa kasakit ito para sa kanya. Nagkasundo si na Leon at ang kanyang mga kasama na magtulungan upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Hindi nila hayaang magdagumpay si Shira sa kanyang mga plano at sa kanilang pagtutulungan, unti-unti lang na ipapakita na ang kabutihan ay laging mananaig sa kasamaan. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan nila, mas pinili nilang magkaisa at ipaglaban ng tama. Dumating ang oras ng paghaharap. Nakita ni Leon si Shira at sa kanilang pagkikita, naramdaman niya ang bigat ng kanilang pinagdadaanan bilang magkapatid. Ngunit hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. Sinabi niya kay Shira na tapusin na ang lahat ng ito. Na oras na upang magbayad siya sa lahat ng kanyang kasalanan. Ngunit si Shira sa kabila ng lahat ay nagpatuloy na magpakita ng galit at puot. Hindi niya na makita ang tamang daan. At sa kanyang kagustuhang maghiganti, tuluyan na siyang nawala sa sarili. Sa huli, nahuli si Shira ng mga otoridad kasama ang kanyang bagong nobyo. Sa kanilang pagkakakulong, umaasa si Leo na balang araw ay matututunan din ni Shira na magbago at magsisis sa lahat na nagawa niyang kasalanan. Bagaman masakit para sa kanya ang lahat ng nangyari, Naniniwala siya na ang bawat isa ay may pagkakataong magbago at umaasa siyang darating ang araw na iyon para kay Shira. Sa pagtatapos ng lahat ng ito, naging malinaw na ang kasamaan na hindi kailanman mananaig sa kabutihan. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at paghihirap, nanaig pa rin ang pagmamahalan at pagkakaisa. Si na Christy, Jordan, Hannah at maging si Leon ay natutong magpatawad at magpatuloy. Ang mga sugat na nagdulot ng nakaraan ay maaaring hindi madaling maghilom. Ngunit sa kanilang pagtutulungan at pagmamahalan, alam nilang kakayanin nilang magpatuloy at magsimulang muli.